bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Takot akong aminin sa taong mahal ko kung sino talaga ako. Hi DJ Rocky. Matagal mo na akong tagapakinig at super fan. Bata pa lang po ako, nakikinig na ako ng programa mo sa radyo. Follower niyo rin po ako sa TikTok, Facebook at YouTube. At sa wakas, nagkaroon na rin ako ng lakas ng loob na magsulat ng kwento ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Clarine, 24 years old, taga Laguna. At ito, ang aking secret file. Mula noong pagkabata ko, mahina na ang self-confidence ko. Parati akong nabubuli sa school. Mula noong elementary hanggang high school. Dahil pangit ako, DJ Rocky. Or hindi dahil pangit ako, kundi dahil nakausngal ang ngipin ko. Oo, kapansin-pansin ang ngipin kong nakausngal. Wala naman kaming sapat na pera noon para maipaayos o maipa-braces ko ang ngipin ko sa harapan. Hindi naman kami mayaman, pero hindi rin naman kami kahirapan. Sakto lang. Sa aming 5 magkakapatid, ako ang pangatlo. At isa rin ako sa mga talented sa family namin. Mahilig ako sa arts at music. Sa ACADS naman, nag-excel din ako. Kasi minsan nakaka-top 1 ako sa klase namin. Bilang middle child sa family namin, natuto rin ako maging independent noon pa man. At dahil hindi gaanong nakatuon sa akin ang atensyon at focus ng mga magulang namin, ay natuto na rin akong magbanat ng sariling buto sa murang edad. Yung bang hindi na ako umaasa sa ibang mga kapatid ko para sa mga gagawin ko. Noon pa man, madalas na akong ma-compare kay Miss Kakay Bautista, yung komedyante sa TV. Kasi gaya niya, utlaw din ang ngipin ko. At kita na ang gilagid ko kapag ngumingiti. Nauuna pa nga sa nguso eh. Kaya madalas akong pagtawanan at asarin. Sa kabutihang palad naman, hindi ko naman naranasan ang mabuli ng pisikalan. Ang iniinda ko na lang, yung mga masasakit na salita, insulto at pangungutya ng ibang tao. Hinahayaan ko na lang at hindi ko na lang pinapansin. Total, mas lalo silang naaasar kapag dinededma. Kaya kusa na lang silang tumitigil sa pambubuli sa akin. Wala nang talabyan sa akin, DJ Rocky. Sa tagal ba naman ng panahon na mabuli hindi pa ba ako masasanay? Fast forward. Nasa grade 10 ako noon sa high school.
Naipasok ako sa pilot section ng batch namin. Lahat kaming mga talented na estudyante dun pinagsama-sama. Yung mga mahilig sa sports at music, mga varsity player, yung mga kasama sa choir, at oo, yung mga matatalino talaga. Andun lahat. Kahit nga yung mga famous na estudyante, yung mga magaganda at gwapo, andun din. Ang swerte ko nga na napabilang ako doon. Dahil na rin marahil sa consistency ng grades ko. Lalo na nung grade 9 ako na ang tataas lahat ng grades ko. Kaya ayun, napabilang ako sa pilot section. At masasabi ko ring noong grade 10, natigil na finally ang pambubuli sa akin ng mga kaklase ko. Dito ko rin nakilala ang isang kaibigan na magkakaroon pala ng mahalagang papel sa buhay ko. Itago natin siya sa pangalang Dane. Si Dane ay isa sa mga pinaka-famous na estudyante sa klase namin. Maging sa buong school rin nga, actually. Gwapo siya, brainy, sporty. Isa siyang musician, super talented niya. At masasabi kong heartthrob siya. Hindi malayong maraming nagkakagusto sa kanya. Kasi parang nasa kanya na lahat ng katangian ng isang ideal man ng mga babae. Halos lahat kasi ng mga kaklase ko at kahit na yung nasa ibang section at year level sa school, nagpapapansin sa kanya. Both girls at mga Becky. Kumbaga sa totoong buhay, kay Dane mo mararamdaman yung malaki drama vibes. Kasi bukod sa matalino, gwapo at talented siya, malalimin ho ang dating niya. Charming at may pagka-suplado na talagang mapapansin ng iba sa kanya. Varsity player din nga pala siya. At kapag may program sa school, nagbabahista rin siya. Yes, DJ Rocky, nagpe-perform siya as a bassist sa isang banda sa school. At lahat ng mga kabanda niya, kaklase namin. Kaya no wonder, napaka-famous ng banda nila sa buong school. Sa seating arrangement sa classroom namin, seatmate ko si Dane. Kasi magkasunod kami ng apelyido alphabetically. Parehas kasing letter A ang mga apelyido namin. Siya yung tipo ng classmate na kakausapin ka lang about sa subject or activities na hindi niya na-catch up. May pagka-cold person din kasi itong si Dane. Hindi naman siya mayabang kahit may pagmamayabang. Sadyang introvert lang siya. Tsaka may pagka-nonchalant. Walang gaanong pakialam sa mga tao. Pero at least humble naman. Kahit anong papuri sa talent at skills niya ng ibang tao, ngiti lang at pasasalamat ang ibinabalik niya. At eto na nga DJ Rocky. Isang beses, kinausap niya ako habang vacant time namin. Naglalaro ako noon ng mobile games. Hindi sa pagmamayabang pero magaling ako sa mobile games. At pangarap kong maging isang professional player nito. So yun na nga, kinausap niya ako for the first time. Nalabas sa school activities ang topic namin. Tanong niya sa akin, "Clap, yan ba yung League of Legends?" Sagot ko naman, Oo din. LOL for short. O LOL. Sagot niya sa akin, "Meron na rin pala sa mobile niyan. Adik ako dyan dati. Nung nasa computer shop pa yan. Nag-stop lang ako maglaro niya nung pandemic kasi 'di ba nagsara yung mga computer shop." At sa usapan namin yun, nalaman kong magaling din pala siya rito. Kaya ayun, nag-download siya ng League of Legends. Nagyaya siya ng duo. Ayun, doon kami nagsimulang maging playmates. Aaminin ko nung oras na yon, ang saya-saya ko. Kasi kinausap na rin ako ni Dane. Pero, I wanna be honest lang sa nararamdaman ko at that time. Noon, wala akong anumang nararamdaman sa kanya. Kahit maraming nagkakagusto sa kanya, hindi ko siya naging crush o idol. Siguro dahil immature pa ako noon. Puro kasi online games at sports ang libangan ko At that times, boyish ako. Dala na rin ng lahat ng mga pinsan ko puro lalaki. Sila ang madalas kong kasama at kabonding. Kaya, hindi talaga pumasok sa isip ko
ang pag-e-entertain ng guys. O yung tinatawag na boyfriend. Hindi rin naman strict ang parents ko pagdating sa love life. Sadyang wala lang talaga yun sa isip ko. Mataas kasi ang pangarap ko sa buhay. Factor din sa personality ko ang kababaan ng self-confidence ko dahil nga sa ngipin ko. Sino ba namang magkakagusto sa kagaya kong boyish na nga, usngal pa ang ngipin sa harap. Fast forward. Isang umaga, pagpasok ko sa school, nakita kong nakaabang si Dane sa may gate. Parang may hinihintay. Nung papalapit na ako, bigla siyang umiti sa direksyon kung nasaan ako. DJ Rocky, yun ang unang beses. Ang unang beses na nag-slow motion ang mundo ko. Na para bang may something na nagpatigil sa oras na yun. At biglang bumilis ang tibok ng puso ko na nagpainit sa mukha ko. Napatulala na lang ako sa kanya. Ganun pala. Kapag nakakaranas ka ng mga malaki drama moment. Tapos bigla kong narinig yung pangalan ko. Clarine. Si Dane pala. Kla. Na-download ko na nga pala yung app. Laro tayo pag may time ka ha. Bigyan mo sa akin yung IGN. Sabi sa akin ni Dane, IGN means endgame name or yung ID name sa nasabing laro. Sabi ko, sige mamaya bibigay ko sa kanya yung IGN ko. Pero dahil hindi kami friends sa social media, tinanong ko sa kanya kung anong pangalan niya sa Facebook account niya. Diyos ko, nauutal ako habang kinakausap ko siya na starstruck ako sa kanya sa unang pagkakataon. Tulala ako sa kanya. As in, hindi ako makapaniwala na siya ang unang nag-approach sa akin nung mga sandaling yun. And then ayun na. Narinig na namin yung bell. Kaya pumasok na kami sa classroom. Later on, nung binigay na ni Dane sa akin ang FB account niya, in-add ko siya agad. In-accept naman niya agad yung request ko. Pagka-confirm niya, agad ko siyang in-stalk. Na-curious ako sa buhay niya. At napag-alaman kong single pala siya. Marami kaming similarities. Marunong din siya sa sketching at drawing. Mahilig siya sa K-pop music at K-drama. At saka, nalaman kong memerist din siya. Mahilig siyang gumawa ng memes at mag-share ng mga nakakatawang post sa account niya. Grabe rin pala yung sense of humor ni Dane. At dahil doon, masasabi kong mas nakilala ko siya. Hindi nagtagal, lumalim ang pagkakaibigan namin. Madalas na kaming maglaro ng mobile games. Lagi ko nga siyang nakakakwentuhan sa chat. Nagkapalagayan na kami ng loob. Kahit sa social media lang. Hindi naman kasi kami showy sa school, mahirap na. Iwas chismis. At ayoko rin na baka mabuli kami parehas. Ang dami nga nagkakagusto sa kanya, diba? Hindi ko na rin binigyan ng meaning ang mga kabaitan na ipinapakita niya sa akin. Basta ang alam ko lang nung mga sandaling yun, duo partner kami sa online games. Sa isip ko hanggang dun lang yun. At hindi siya magkakagusto sa akin kahit anong mangyari. DJ Rocky, magiging honest ako. Hindi ko inaasahan. Sa pagiging close namin, lalago pala yung feelings ko para sa kanya. Nung time na yon, nahuhulog na ako kay Dane. Hanggang sa natapos ang school year namin ng grade 10, nag-moving up na kami sa senior high. Napili kong strand sa senior high ay ang Humanities and Social Sciences. Yung kasing strand na yun, malimit mapili ng mga estudyante na hindi pa alam ang kursong kukunin pagdating sa college. At dahil hindi pa rin ako decided that time sa college plans ko, yun ang kinuha kong strand. Unang araw ko sa senior high ang tahimik. Walang masyadong gawain o aralin. Iba't ibang kaklase na rin yung nasa section ko. Pero ang lubos kong ikinagulat, nang makita ko si Dane. Classmate uli kami ni Dane. Saka ko lang nalaman na yun din pala yung strand na kinuha niya.
At dito na rin kami mas nagkakwentuhan tungkol sa personal life namin. Dati kasi puro gameplay lang eh. But this time, nagiging close na talaga kami. Sabay na kami kumakain sa kantin. Nagkukumustahan. At lingid sa kaalaman ni Dane, isa akong tomboy. Bi or lesbian ang gender identity ko. Ang hindi niya alam, kahit ganun ako, nahuhulog na ako sa kanya. Pero, parang may nagbago sa pagitan namin ni Dane. Nung isang beses, pumasok siya sa classroom namin na may dalang bouquet of flowers and chocolates. Nakangiti siyang lumapit sa akin. At hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman noon. But for the second time, nag-slow motion ulit ang mundo ko. Nanigas ako sa pagkakaupo ko nang lumapit siya sa akin. Bigla niya akong inakbayan habang dala-dala ang flowers at chocolates na hawak niya. Lumapit siya sa pagmumukha ko. Then, naramdaman ko na lang na malapit yung bibig niya sa tenga ko. Bubulungan niya pala ako. At halos lumuwa ang mga mata ko nang marinig ko ang mga ibinulong noon sa akin ni Dane. At hindi ko yun inakala. At ang sabi niya ay, "Kla, ilapit mo naman ako kay Jade. Pabigay naman to sa kanya. Bigay mo naman to lahat sa kanya, please." Halos lumuwa ang mga mata ko nung marinig ko yun mula sa kanya. Sa pagkakataong yun, para akong pinagbagsakan ng langit at lupa. Nalungkot ako, pero hindi na lang ako nagpahalata. Sa totoo lang, nag-assume ako na sa akin niya ibibigay yung mga dala niya. Pero hindi pala yun sa akin. Hindi pala para sa akin. Ay, sa kaibigan ko pala. Kay Jade. Si Jade ay batchmate namin. Maganda, chinita, payat at maputi. Mas maliit lang kumpara sa akin pero very charming. Lapitin si Jade ng boys that time at sa totoo lang, nakaramdam ako ng insecurity sa sarili ko dahil kay Jade. Selos na selos ako sa kanya. Si Jade yung tipo ng babaeng gagawin ng lahat. Makuha lang ang gusto niya kahit sa maling paraan. High school sweetheart din kasi itong si Jade. At palaging lumalaban sa mga beauty pageant. Kaya lang dahil sa taglay niyang kagandahan, tinitake advantage niya ang ibang lalaki na nagkakagusto sa kanya. Madalas siyang manguto, paasahin niya yung nagkakagusto sa kanya, pero sa bandang huli, ilalaglag din naman niya. In short, DJ Rocky, playgirl itong si Jade. Marami siyang pinagsasabay-sabay na i-date ng mga lalaki. Pero syempre, kaming mga kaibigan niya lang ang nakakaalam nun. Dahil taga-ibang school yung mga iba pang nagkakagusto sa kanya. Kalamitan pa nga, college students na. At ayun na nga, DJ Rocky. Napapayag ako ni Dane na maging tulay nila ni Jade. Binigay ko kay Jade ang mga bulaklak at tsokolate na ipinaabot ni Dane. Sa una nagdadalawang isip ako Pero ayoko naman na ma-disappoint sa akin si Dane. Kaya kahit medyo masakit sa parte ko, pumayag na lang ako sa request niya. Fast forward. Nagkakausap na sina Jade at Dane. Paminsan-minsan sinasama nila ako sa mga meetup nila, pero madalas tumatanggi ako. Paano ba naman kasi? Nagiging third wheel ako sa kanilang dalawa. Then one day nalaman ko na sinagot na ni Jade si Dane. Ay, nalungkot ako. At nainggit nung malaman ko yun. Ang sakit. Kasi sa totoo lang, hindi alam ni Dane na na-fall na ako sa kanya.
Pero sabi ko na lang sa sarili ko, hindi bale, titiisin ko to, kaya ko to. Isang araw nagpasama sa akin si Jade na mag-mall. May date daw siya roon. Nagdadalawang isip akong sumama sa kanya, pero dahil napilit niya ako, wala na rin akong nagawa. Sabi sa akin ni Jade, "Kla, huwag kang maingay kay Dane ha. Atin-atin lang to. And I trust you na hindi mo ko ibubuko kay Dane. May new boyfriend ako. Si Sed, makikilala mo rin siya." Maya-maya pa may lumapit na sa pwesto namin. Isang matangkad at gwapong lalaki. At yun na yung sinasabi ni Jade na si Sed. Ipinakilala ako ni Jade kay Sed nung lumapit na siya sa amin. May sasabihin pa sana ako kay Jade pero bigla niya akong pinatigil. And then yun na, nag-hi-hello kami ni Sed. Tanong sa amin ni Sed, "So, saan niyo gustong pumunta?" Nahihiyang sagot ni Jade sa kanya, "Kain muna tayo, babe. Gutom na ako eh." Napatulala na lang ako noon, DJ Rocky. Wala na akong ibang nagawa kundi sumunod sa gusto nila. Naisip ko ng mga oras na yun si Dean. Hindi alam ni Dane na may ibang boyfriend itong si Jade. At mukhang hindi lang basta two-timer si Jade. Playgirl na playgirl talaga. Natapos kaming kumain sa isang fast food chain. Then nagpaalam na si Sid. Pupunta lang daw sa CR. Naiwan kami ni Jade pansamantala. Nagkaroon na ako ng lakas ng loob na kausapin si Jade. Tinanong ko siya, "Jade, wag mo sana mamasamain ang itatanong ko ha. Ayoko namang mangialam pero kayo pa ba ni Dane?" Sagot ni Jade, "Oo, Kla. Ay naku, wag ka na lang maingay. Ililibre naman kita eh. Tsaka, alam ko naman hindi seryoso si Dane sa akin kaya quits lang kami." Sumagot ako sa kanya ng, "Paano mo naman nasabi?" Then sumagot si Jade ng, "Yung gwapong famous heartthrob na yun, sa tingin mo hindi yun playboy? Mag-isip ka nga, Kla." Natahimik na lang ako sa mga narinig ko mula kay Jade. Hindi ako makapaniwalang magagawa niya yun kay Dane. Kay Dane na mahal ko. Sa loob-loob ko, ang sama-sama ng tingin ko na kay Jade. Dahil sa kabila ng maganda niyang muka, nagagawa pala niyang makipaglaro sa mga nagkakagusto sa kanya. O siya mismo ang naglalaro sa kanila. Dati na siyang ganun. Pero hindi ko lubos maiisip na sa taong mahal ko mahal ko pa niya magagawa yung bagay na yun. Of all people, kay Dane pa. Hindi pa man nakakabalik si Sed galing sa CR, nagpaalam na ako kay Jade na uuwi na ako. At habang nasa biyahe ako, biglang tumunog ang cellphone ko. Nag-chat sa akin si Dane. Nag-PM siya. "Ano, Clay? Laro?" Hindi ako nagdalawang isip at bigla ako nag-oo sa kanya. Naglaro kami ng online game na palagi naming nilalaro. Kaya lang hindi ako matahimik sa konsensya ko eh. Hindi ako makapag-focus sa game namin. Kasi iniisip ko yung pang-cheat ni Jade sa kanya. Natatalo ang isip at puso ko kung sasabihin ko ba yung totoo kay Dane. Yan tuloy. Natalo kami ni Dane sa game. Then nag-chat sa akin si Dane. "Wala, anong nangyari? Di ka naman ganyan maglaro. May problema ba?" Sagot ko, "Wala, Dane. Sorry kung pangit ang laro ko. Bawi na lang ako next time." Pagkatapos nun, nag-log out na ako. Then fast forward, sumapit na ang huling araw bago ang sem break namin. Lumapit sa akin si Jade. Sabay sabing, "Kla, may sasabihin ako sa'yo. Huwag kang maingay ha. Alam mo, ang boring maging boyfriend ni Dane. Mamaya makikipag-break na ako sa kanya." Sagot ko sa kanya, bakit naman?" Gulat na gulat kong itinanong yun kay Jade pero deep inside, happy ako na maghiwalay na sila. Then sumagot sa akin si Jade, "Last time kasi kinis ko siya kaso hindi marunong. Kaya ayun, na-turn off ako. Yung gwapo niyang yun, sus, boring pala niyang boyfriend." Ang nasagot ko na lang sa kanya ay, "Yun lang ba ang dahilan, Jade? Yun lang ba?"
Magsasalita pa sana si Jade nang biglang tumunog ng bell. Hudyat na uwian na. Hindi nga nagtagal, DJ Rocky, naghiwalay na sina Dane at Jade. Nalungkot si Dane ng sobra dahil doon. Pag-uwi ko ng bahay, nistok ko parehas ang mga social media account nila. Napag-alaman kong deleted na mga picture nila together. At hindi na rin sila friends. Dahil doon, niyaya ko agad si Dane na maglaro. Agad naman siya nag-reply na oo, kanina pang araw niya ako inaantay. Natapos ang araw na yon, na halos buong araw kami naglalaro. At pansin ko kay Dane, yung katamlayan niya. Nag-video call pa nga kami habang naglalaro. Kitang-kita yung lungkot sa mga mata niya. Tinanong ko si Dane kung anong problema niya. Sumagot naman siya ng wala. Then sabi ko, di nga, pwede mo akong paglabasan ng sama ng loob mo. Hindi pa man nagsasalita si Dane. Naiyak na lang siya. Umagulgol na siya. At yun ang unang beses na nakita ko siyang umiyak. Kahit lalaki siya. Di niya napigilan yung nararamdaman niya. Then sabi niya, sorry, Kla. Para tuloy akong bakla. Iniiyakan ko si Jade. Naghiwalay na kasi kami. Awang-awa ako kay Dane. Sobrang seryoso pala niya sa relasyon nila ni Jade. Doon ako nagsimulang magkaroon ng galit kay Jade. Naisip kong kailangan kong tulungan si Dane na mas gumaan ang kalooban niya. Kaya ni-revive ko ang dump account ko. Doon ko inad si Dane. Alam kong hindi niya ako accept agad doon. Dahil hindi niya ako kilala. Kaya pinagplanuhan ko ang lahat. Lahat ng post sa dump account ko, lahat interesting. Related sa games, arts, and music at iba pa. Doon ako naglabas ng mga sama ng loob ko. At dahil marami akong gameplay posts at similar posts kay Dane doon, hindi ako nagkamali. In-accept din ni Dane ang friend request sa dump account ko. Lahat ng pictures ko doon akin naman talaga, blurred nga lang. O hindi kaya side view nakatalikod para hindi halata. Ganda-gandahan ang peg ko ron. Para akong nasa ibang mundo doon sa dump account ko. Then biglang nagulat ako nung nag-message si Dane sa dump account ko pagka-accept niya. Sabi niya sa PM, "Hi Elle, do you know me?" Nga pala, I'm Dane. Then, nag-reply ako. Hi Dane. Hindi, pero you look interesting. That's why I added you. Nakita kasi kita sa people you may know sa profile ko. Gamit-gamit kong pangalan, by the way, Elle. At doon na nagsimula ang palagihan naming pag-uusap. Nagkukwento na rin siya tungkol sa personal life niya. Parang ako yung naging healing center niya. Ramdam na ramdam ko ang pagiging broken-hearted ni Dane sa pinagdaanan niya kay Jade. First girlfriend niya pala si Jade. Dun sa dump account ko, mas nakilala ko si Dane. Hindi nagtagal, napapansin kong nahuhulog na pala sa akin si Dane. Grade 12 na kami nung bigla niya akong niyayang makipagkita sa kanya. Sagot ko, oo, sure, why not? Ang hindi alam ni Dane, ayoko talagang malaman niya na poser lang ako sa dump account na yun. Na baka pag malaman niya na si Clarine at si Elle ay iisa, baka magalit siya sa akin at kamuhian niya ako. In short, hindi ko tinutuloy yung pagkikita namin. Fast forward, nagkatuluyan kami ni Dane. But he knows me as Elle, not Clarine. Dump account ko ang gamit ko Maglilimang taon na kami magkarelasyon. Malayo na rin ang itsura ko sa dati kasi pumuti na ako at naka-braces na rin. Tsaka lang ako nag-decide na makipagkita kay Dane through video call nung may braces na ako. LDR kami now. Nasa abroad ako, nagtatrabaho. Low-key kami sa social media. Hindi kami mahilig mag-post sa mga ganap namin sa buhay. At hindi ko rin inaakala na yung minsang pangarap ko lang noon na maging boyfriend, totoong boyfriend ko na ngayon. Pero, hindi ko pa nasasabi kay Dane ang totoo. Yep, hindi ko pa nasasabi sa kanya ang totoo
na si Elle at si Clarine ay iisang tao lang. O baka alam na niya at sinasakyan niya lang ako, hinihintay lang niya ako na umamin sa kanya. Sa ngayon, wala pa akong lakas ng loob para sabihin yun sa kanya. Pero araw-araw, nagdarasal ako na sana magawa ko yun. Ayoko siyang mawala at takot din ako na pwedeng mangyari yun. Pero pagod na ako maglihim kay Dane. Sana ay mapayuhan niyo ako sa kung anong pwedeng gawin ko. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Clarine. At ito, ang aking secret file.